Hi guys! Ngayon ay ituturo ko po sa inyo ang pag-edit ng background, removing ng background. Nagagamit lang tayo ng dalawang tools sa Adobe Photoshop. Actually, it's an FB request sa isang group na I joined. So, ipapakita ko lang sa mga ka-editors dyan, kung paano na-edit yung background. So, switch na tayo dito sa laptop ko. So, ito, papakita ko sa inyo yung sa FB, in-screenshot ko siya actually, sa Go Edit Pilipinas web. Mga master pa-edit naman po, patanggal naman po ng 2 tao sa likod ko. Salamat po. So, ayan, tatry natin na tanggalin yung dalawang, yun yung mga sinasabi ko kung bakit importante na matuto ng Photoshop. Kasi, may mga selfie tayo na pak na pak yung post natin, ang ganda-ganda na post natin. Pero, kaso nga lang, may extra. Siyempre, hindi mo naman alangan namang, kuya, alis muna kayo dyan, sa selfie lang ako. Hindi naman ganun. So, drag ko lang to sa Photoshop. Ayan, makikita nyo yung ating phone. So, dalawa lang yung tools na gagamitin natin. Yun ay polygonal lasso tool. Lasso tool siya. L yung shortcut niya sa keyboard nyo. At yung saan na yun? Clone stamp. Clone stamp at lasso tool. Okay. So first, since ang gustong matanggal ni Kuya ay yung dalawang tao sa likod niya, ang unang gagawin natin ay yung lasso tool. Yung lasso tool ay parang selection siya. Selection tool siya. So click lang ako ng click. Kiniklik ko lang yung mismo tatanggalin natin. Pag may nakita kayong bilog, ibig sabihin okay na siya. Yung sa tabi. Tapos, after na nagkaroon ng ganyan parang nag-blink-blink na dotted lines, right-click nyo po siya and then fill. Di makikita kayo dito na content aware. Color adaptation, mode, normal, opacity. So, hindi ko na siya ginagalaw. Oh, may apple lines. Yan yung magic niya. Medyo hindi siya perfect, pero magagawa naman natin ito parang. Let's do another one. Kasi ito yung, ito yung meron, yung bago ngayon kasi sa Photoshop, yung content aware. Ayun no, yung pag may nakita kayong ganun sa lasso tool, yun na yung parang connecting point. Right click, fill. Yan! Saging perfect, no? Tapos pag escape nyo na lang. Control D, deselect para mawala yung selection. Move tool. Yan! Medyo i-re-retoke na lang natin yung part na to kasi medyo nag-blur siya. So, gumamit na tayo ng lasso tool. Next naman ay yung clone stamp. Click nyo lang yun. Yung clone stamp ay, yung ginagawa ko nga pala ngayon guys, sorry ha, medyo tatarot na ako. Hold ko lang si Alt sa keyboard nyo and then yung right click ay dinadrag ko pa sideways. Pag pataas siya, yung hardness yung na-adjust. Pero pag pakaliwa kanan, yung size. Pag taas, baba, yun. Okay? So, ganyan lang tayo. Tapos medyo likitan natin siya. You can do another way naman. By right-click, tsaka nyo siya lalabas yung window na to. Pero pag mabilisin nyo na mismo yung gagawin. Ay, sorry. Click lang ako ng isang area dito na malinaw. Tapos, ang gagawin niya ay i-clone lang niya. Kaya nga clone stamp, diba? Pero huwag yung masyadong halata. Anyway, ano ba yung medyo nakihan natin na? Press ko si Alt, click, tapos paano ay mali. Sorry. Ito yung kukunin ko, drag ko dito, tapos ito, drag ko dito, tapos drag ko dito. Tapos ito na lang siguro.
masyadong halata kung pang profile. Yan, medyo na okay na yung part na sa upper right. Ito na lang. Hindi ako contented dito eh. Click ko lang din. Up click. Tapos medyo pantayin lang natin. Kaso parang nagkaroon ng hagdan dito, no? Pwede nyo naman pa rin siya ng remedy. Gawin nyo lang, same process lang. Tapos, para medyo mag-blend siya. Babaan yung hardness. Yan! Pwede na yan. So, isa pa dito sa head ni Kuya. We can do that naman by stamp tool na lang. Taasan ko lang yung hardness. Kasi buhok eh. Buhok na to eh. Kuha ako ng part dito. Maingat lang ako sa pagtatanggal. Kasi part to ng hair ni Kuya. Junahan nyo na lang ng konti. Tapos, yan, para mag-blow. Okay. Yan, di ba? Okay na yan. Tapos, ito na lang part na to. Clone stamp pa rin ang gagamitin ko. Guys, tapos, taasan ko lang yung hardness kasi ma-hard yung edge nito eh. Iitan ko lang. Yan. Tapos dito, try natin ulit yung lasso tool. Yan. Right click, fill. Okay. Yan. Clone stamp na lang ulit natin. Na lang, ito yung part na lang na to. Mamaya na lang natin siya retokayin. Ito yung mga nakikita nyo, pwede pa naman yan magawa ng paraan. Oops! Wow, ng part dito. Medyo kininis ko lang yung paligid ko. Yan! Medyo okay na siya pag... Ay, eto lang. Ayun na yung hindi match. Yung pagmamatch lang natin. Diba? Okay na. Wala na yung nasa gilid ni Kuya. Ang gagawin ko na lang ay adjust ko yung brightness na photo. Punta tayo dito sa create new filter or adjustment, whatever. Malagay. Play. So, adjust ko yung levels. Since ang request lang naman ni Kuya, itatanggalin yung background niya. Yan, natanggal na natin with using lasso tool at clone stamp tool. So with the power of content aware fill. Dati yung Photoshop hindi ako nakakagamit nun eh. Pero ngayong Photoshop CC, parang may AI na sila na nade-detect na nila kung ano yung surrounding ng selection para match sa background.
yung nasa labas ng background. So, ayan, sana nakatuto kayo ha. Napaka-helpful po ng content feel aware. What do you want? Sorry, I'm not that, hindi ako masyado sa mga tawag. Basta yung process ganun po. Para sa removing of unwanted backgrounds. Yun guys, sana nakatulong ng malaki yun sa inyo. At sana mag-subscribe pa po kayo sa aking channel para po ma-share ko pa po yung kaunting knowledge na nalalaman ko regarding sa Photoshop editing. So, yan guys. See you next time. Bye!